Sa likod ng likas na yaman ng mga islang ito, ng 4 islas, ay hindi maikukubli ang kahirapan ng pamumuhay ng mga residente rito. Nangingisda lang talaga at saka handicraft, banig, yung bawa maalon, hindi naman talaga makapunta sa dagat. Wala pa kasing nag-ano dito sir, mimili ng isda namin tapos parang i-export ba. Kaya yung mahuli namin, dalhin namin sa sa bayan doon sa Inupakan. Si Ginang Benita Oquias, isa sa mga residente, narito na sa isla ipinanganak at nagkapamilya, at sa kasalukuyan ay mag-isang itinataguyod ang pamumuhay sa isla. Mag-isa niyang hinaharap ang hirap. Lisod manggalikos kinabuhi sa nidto adto pa ko sa gamay pa ko hangtod karon ay mo gihapon. Ang panginabuhian diri sa isla manginhas, mawag kinason, maglangoy-langoy ka sa dagat para makabaligya ka para na kay kwarta. Wa man kay kwarta makit-an ug di ka maningkamot. Naay mga panahon nga di mi kabaligya. Dere ra mo puyo, maglingaw-lingaw ra. Oh, matog. Ikatog na lang imong gutom dere. Oh, kay wa may makaon. Hindi niya alintana ang bigat ng pasan para maibsan ang bigat ng kahirapan. Para mabuhay, kinakailangang mamulot ng kahoy na panggatong na ito naman ang kanyang ilalako para may ipambili ng makakain. Kaniyang pamaligyag kahoy, aho ning pangabuhi para makapalit ko og bugas. Karagdagan pang pasang kay Ginang Benita ang kakulangan ng tubig na maiinom, lalo na sa mga panahong walang patak ng ulan. Ang among gamiton nga tubig sa ulan ra. Unya pang laba, ligo, mupalit mig tubig imnon sa minlan. Unya naibaligya diri ang kanang mineral. Tag 50 na ang isa kaing ana. Ang ganitong sitwasyon ang araw-araw na mag-isang hinaharap ni Ginang Benita. Si Ginang Marie Cris, pagamat magkatuwang silang mag-asawa sa pagtataguyod ng kanilang pamilya, subalit kulang na kulang pa rin ang kanilang kinikita, lalo na sa mga buwan na malakas ang alon ng dagat, na ang kanyang asawa ay hindi makapaglaot. Dili sapat sa amo ang pagngunso kuan sa among pamilya kay tungod daghan mi. Tabang na lang pug ko kay looy man kadyo way kuha ang bana. Maghapon sa dagat way kuha makatimbang ra og kanang 2 kilo, 3 kilo, di paigo gasolina ra. Kabilang sila sa daan-daang residenteng nakatanggap ng lingap ng Iglesia ni Cristo dito sa isla ng Apit, na pinangunahan ng mga ministro, ministerial workers, at mga may tungkulin sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Dagang salamat sa tabang nagyatag sa Iglesia ni Cristo. Salamat po sa hatag gitabang sa Iglesia. ni Cristo. Ito. Dako kaayok, tabang nako. Labi na karon nga wa ko'y kauban sa akong kinabuhi, wa na ko'y bana. Dako kayo kahit katabang nako na sister. Salamat po ko ni kapatid Eduardo Manalo sa iyang tabang namo. Dagang salamat sa Iglesia. Sa ibabaw ng material na bagay na ipinagkaloob sa kanila, ay natanggap nila ang mas mahalagang pangangailangan, ang maipabatid sa kanila ang tamang paglilingkod at inspirasyon mula sa mga salita ng Diyos. Higit sa lahat na maitutulong natin sa kanila ay ang magtiwala po sila sa ating Panginoong Diyos, sa Kanyang banal na magagawa. Pagkatapos po ng pag-aaral, marami po ang lumalapit. Ito daw ang unang pagkakataon na narinig nila ang mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. Nagpapasalamat sila ng napakarami sapagkat dumating sa buhay po nila ang ganitong mga pagkakataon. Katun ko pinagi sa Bible, pinagi sa ilang mga pulong, na yunana ang among katunan na naagay tayo. Ay tinuod, ako kakuan na pa. Karon na. Sukod yan, kung kada adlaw mamino.
Basta na ano na Panginoon. Desido ko nga maminaw o kuanta ko Ginoo na akong kinabuhi. Ang mga aral na narinig ni Ginang Benita at Marie Chris at ng iba pang residente sa islang ito ang siyang nag-udyok sa kanila para lalong magsuri at akayin ang kanilang buong sambahayan sa tamang paglilingkod sa Diyos. Nabag-o na gadyo ko karon kay nakapaminaw no ko sa Ginoo. Moingon na gadyo ko nga mag-iglesia na lamang ko eh. Kay kana ang mas maayo pa ang iglesia. Taas pa kag sana huna-huna. Lahi ito sa una kaysa karon. Nakabati naman ka sa pulong sa Ginoo. Ikaw nga nadoktrinahan na sa kuwan sa Ginoo down ka kay. Gikan ko sa Simbas Iglesia hapo abot rin ni sa pulong sa Ginoo. Sidido ko nga gahong bana nga mauban mi banang kalingawag ampo sa Ginoo. Ngayon ay may malinaw na silang pag-asa. Bagaman ramdamang hirap ng buhay, sa yaman ng pananampalatayang natanggap nila at natutuhan na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ganahan ko mag-iglesia. Ang Ginoo ani mo. Ngayayang paminaw karon nga nakabati ko sa kanang pulong sa Ginoo. Mag nalipay na kuan ba kay medyo kuan po ba sa Ginoo ba? Unta naghinaot ko nga butangan mi nga rek simbahan ug iglesia. Kay ang mga anak, mga silingan, manimba man. Mo na among gikuan nga ri nga tagaan mi simbahan. Ako po ang kapatid na Alvin Salazar para sa Iglesia ni Cristo News Network.